Good day, welcome back to my channel. Ito guys, mag-unboxing tayo ng nabili sa Shoppee na Hyflask. Ito siya guys, kararating lang yan. Ayan o. Hindi ko siya nabubuksan, bali unbox natin siya ngayon. Check natin kung legit yung product. Tara guys, let's go. Na. Bubble wrap siya guys. Ayan siya. Ito na. Ito, no toxico. BPA free. Ang order ko yung kulay ano yun. Red. Tsaka black. Naghalo. 1,200 ml. Yun naman yan. Ito na. Check natin kung tama nga talaga. Alright. Yun. Yun. Sakto. Ito nga guys. Ito na. Hyflask. Guys, yun guys, legit nga yung order ko sa Shoppee. Ilagay ko na lang guys sa description kung saan ko siya nabili. So ayos, ayun, maganda na tayong lagay ng tubig. Sana nga magtagal yung init tsaka lagay dito, no? Yan. Yan. Ayos.